Ayan na nga mga kabsat, hindi natin nakuna ng mula simula. Ito po ay ang isdang dorado, kung di pa po kayo nakakatikim ng ginataang dorado. Ay naku po, ito pong isda nito ay napakasarap po. Simpleng-simple lamang po kasi ang pagkakagawa po nito. Gulo po tayo ng luya, adati luya na laya, adati pampabangong. Kung gusto nyo pang lagyan ng pandan, nasa inyo po. So meron din po yung sibuyas, adati sibuyas na, adati basit na bawang na. Pinakuloan po natin kagad yung gata na may suka at konting tubig. Ngayon, we're just gonna add a little bit of salt. Hanggang mga kabsat. Kapanin. Tapos magyan po namin natin siya ng pampalasa. Ang magic granada. Kunti lamang naman mga kabsat. Just a little bit of pampalasa. Mabilisang luto, ikulo agad ang gata. Tsaka po ilagay ang isdang dorado. So ayan po ang ating garnishing. So lagyan na po natin siya ng namumulang sili. At ani! Oh. Lagyan na po natin siya ng dahon ng sibuyas. Ay ito lamang po ay tiyak na tiyak po ang sarap niya. Inapoy pa, ikonada.